pagtipon, awitan ng Panginoon. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Pasinayaan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Jesucristo na dinutan tayo ng mapanligtas na pag-ibig ng Diyos Ama. Ang kanyang biyaya, kapayapaan at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Isang maganda at mabiyayang umaga po sa lahat. Tayo po ay nagdiriwang ng dakilang kapistahan nina San Pedro at San Pablo. Sila po ay mga pangunahing haligi ng simbahan. Naging masigasig sa pagdadala ng magandang balita ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang Diyos. Ang binhi ng pananampalataya ay idinudulot sa atin. At tayo rin po ay inaakit na tularan ang kagitingan nina San Pedro at San Pablo. Ipagdasal po natin ang mga tao na nasa iba't ibang larangan ng buhay, gayon din ang ating mga samo at dalangin idinudulog kay Santo Padre Pio at ang mga pamayanan na mayroong pagpipista ay ipagdasal po natin. Ito pong gawing norte ng ating pamayanan ay kapistahan nila. Kaya mayroong banda na umiikot dyan. Ano? Ginigising ang mga tao ng jhana, ano, ang tawag doon ay jhana, ano, yung pag-ikot ng mga manunugtog upang pukawin ang mga tao para makipagdiwang. Ay, ito po'y pagdiriwang ng buong simbahan. Kaya ipagdasal po natin ang mga bansa, lalo na yung may pook na digmaan para magkameron na sila ng kalutasan sa mga sigalutan at ang biyaya at pagbabiyaya ng Diyos ay tamasahin nila pa sa gitna ng kapayapaan. Mga kapatid, upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, ating kilanlin at pagsisihan ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. May kababaang loob ating sambitin, inaaming ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Pakinggan mo kami. Panginoon, gawan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong aking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon, Ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo ang kagalang-galang at banal na kagalakan nang araw na ito ng dakilang kapistahan nina San Pedro at San Pablo. Pagbigyan mong masunod ng iyong sambayanan ang lahat ng larangan, ang ipinamana ng mga pinagbuhatan ng simula ng relihiyon sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng apostol. Noong mga araw na yon, 3 ng hapon, oras ng pananalangin, nagpunta si Pedro at Juan sa templo. Sa malapit na tinatawag na Pintuang Maganda ay may isang lalaking pinanganak na lumpo. Dinadala siya roon araw-araw upang magpalimos. Nang makita niya si Pedro, pagbasa mula sa mga gawa ng apostol. Noong mga araw na yon, simulang usigin ni Haring Herodes ang ilang kanib na simbahan. Pinupugutan niya si Santiago, ang kapatid ni Juan, na makita niyang ito'y kinalugod ng mga Hudyo. Si Pedro naman ang kanyang pinadakip. Nangyari ito nung pista ng tinapay na walang libadura. Pagkadakip kay Pedro, ito'y kinlong at pinabantayan sa 4 na pangkat ng tig-4 na kawal. Ang balak ni Herodes ay iharap siya sa bayan ng pagkatapos ng pista. Kaya't nanatiling nakabilanggo si Pedro, samantalang siya itaimtim na pinapanalangin ng simbahan. Gabi noon, si Pedro ay natutulog sa pagitan ng 2 kawal. Gapos niya ang 2 tanikala at may mga tanod pa sa harap nito sa pinto ng bilangguan. Siya'y nakatakdang iharap ni Herodes sa bayan na kinabukasan. Walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag ng mabuti sa silid piitan. Tinapik siya sa tagiliran si Pedro at ginising. "Bumangon ka, dali," wika ng anghel. Pagdakay, nakalag ang mga tanikala sa kanyang mga kamay. "Magbikis ka at magsuot ng panyapak," sabi ng anghel. Gayon nga ang kanyang ginawa. Sinabi sa kanya ng anghel, "Magbalabal ka at sumunod sa akin." Lumabas naman si Pedro at sumunod sa kanya. Ngunit hindi niya alam ang tunay na mangyayari. Ang akala niya ay nananaginip lamang siya. Nakalapas sila sa una at pangalawang bantay. Nakarting sila sa pintuang bakal sa labasan patungo sa lungsod. Ito'y kusang nabuksan at lumabas sila. Pagkaraan nila sa isang kalye, biglang nawala ang anghel. Naliwanagan ni Pedro ang nangyari kaya't sinabi niya, "Ngayon ko natiyak na totoo pala ang lahat. Sinugo ng Panginoon ang kanyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes. At inaasahan ng mga Hudyo na mangyayari sa akin." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang Diyos ang nagligtas sa aking takot at sindak. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Panganooy, aking laging papurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa. Kayo na api, makinig, matuwa. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Ang pagkakadakila niya ay hihayag. Ang ngalan niya ay purihin ang lahat. Ang aking dalangay, dininig ng Diyos. Nawala sa akin ang lahat kong takot. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Nagalak ang aping umaasa sa kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila iniligtas sa hirap at dusa. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Ang yaong bantay sa may takot sa Diyos, sa mga panganib, sila'y kinukupok. Ang galing ng poon, hanaping masikap, yung nagtitiwala sa kanya at nagligtas, ay may tuturing na taong mapalad. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa aking takot at sindak. Pagbasa mula sa ikawalang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal, inaakala na dumating na ang oras ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Puspusan akong lumaban sa paligsahan. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kakamtang ko na ang korona ng pagtatagumpay. At sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarong ang hukom, ang magpupulong sa akin ang korona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik na muli siyang paparito. Ngunit, pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang may pahayag sa mga hintil ang salita. Nailigtas ako sa tiyak na kapamakan. Ang Panginoon magliligtas sa akin sa lahat ng kasamaan at siya rin na maghatid sa akin sa kanyang kariyaan sa langit. Purinawa siya magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po lahat. San Mateo. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong yon, dumating si Jesus sa lupain ng Sisaria ng Pilipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon, na anak ni Judas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Jesucristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Muli isa pong maganda, mabiyayang umaga sa inyong lahat. Ipinagdiriwang po natin ang Solemnity of Saint Peter and Saint Paul Apostle. At ito po ay magandang pagkakataon na ilapat sa ating katauhan at kamalayan. Yun ding tanong sa ating ebanghelyo, who do people say I am? And you, who do you say I am? By virtue of our baptismal integrity and mission, we must get involved in the works of evangelization. Sa bisa po ng ating pagiging binyagan, ang ating mga kilos, ugali, pinagkakaabalahan at pinaggagawa ay paglilingkod upang dalhin ang magandang balita ng kaligtasan sa larangan ng buhay at pagkakabuhay ng tao. Multifaceted dimension of human life. Kaya ngayong araw na ito, ipinagdiriwang natin ng buong saya at dingal ang dakilang kapistahan ni San Pedro at San Pablo. Si San Pedro po ay magiting na pumanaw noong taong 64, panahon ni Nero na ni Emperador at pangunahing umuusig sa mga Kristiyano. Siya po ay mangingisda, taga Galilea, at siya rin po ang nangunguna dun sa 12 apostoles, at siya ang tinatawag nating prinsipe ng mga apostol. Meron pong siyang 2 liham na matutunghayan natin sa Bagong Tipan, at siya rin po ang santo patron ng mga mangingisda, fishing industry. Si San Pablo, sangayon sa ating sacred tradition, ay pumanaw din sa Roma noong taong 67. Siya po ay dating Pariseo na sa espesyal na kapamaraanan nakilala niya si Kristo, Jesus, nung siya ay naglalakbay papuntang Damasco upang usigin ang mga Kristiyano. Pero mula sa pagiging mangungusig ay siya ay naging dakilang evangelizer, na sa katunayan meron po siyang 13 liham. Hindi lamang siya nananalita, pinadalhan pa niya ng sulat ang mga Christian community upang bigyan ng entusiasmo, sigasig na isabuhay ang magandang balita ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang Panginoon. Siguro naman kayo'y nag-aral ng physics. Naalaala ko yung salitang centripetal at saka centrifugal force. Centripetal pagkat nag-a-attract towards the center. Ganoon po si San Pedro as presider of charity. Inaakit niya ang kaisahan ng simbahan, pagkat iisa lang naman ang itinatag na simbahan ng ating Panginoong Jesus, hindi durong dami. Centrifugal pagkat mula sa gitna, pahantong sa mga iba't ibang larangan ng buhay. At yun po ang ginampanan ni San Pablo, sapagkat kung doon lamang sa gitna ay parang mananatiling karaniwang sekta ng relihiyon ang ating pagiging Kristiyanong Katoliko. Kasi sa ating panahon, napakaraming sekta-sekta ng relihiyon. Maging nga po yung Muslim, may kanya-kanyang asim, may kanya-kanyang pautot, may kanya-kanyang pakulo, kanya-kanyang epal, lalo na sa ating makabagong mundo. Kaya sa durong dami ng sekta, ng relihiyon, hindi mo maintindihan kung sino ang totoo at kung sino ang hindi. Kaya hinahamon po tayo na magkamayroon ng matatas na kamalayan at kamulatan. Alin ang totoo? Sapagkat ang ating Panginoong Jesus, sabi niya, ako ang katotohanan Ako ang daan, ako ang buhay. Kaya, who do people say I am? Dapat meron po kitang matatas na kamulatan at kamalayan sa salita ng Diyos at sa katotohanan ng ating pananampalataya, sapagkat sabi niya, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya the birthing of the church, ang pagsisilang ng simbahan, the handing over of the genuineness of our faith is a very big challenge on our part. Pagpapatotoo, hindi plastikan, hindi pretensions, kundi ano ang totoo sa ating pagkatao na nilikhang kawangis kalarawan ng Diyos, at ang ating pagiging binyagan, ipinagkatiwala sa atin ang yaman ng pananampalataya. Idulot ito sa ating kapwa, lalo na sa ating mga kasama sa pamamahay, sa ating kapitbahayanan, sa ating pamayanan. Kaya mayroon po kitang interpersonal, intrapersonal, as well as metapersonal dimension of our evangelization. Kaya kayo po ay inaanyahang magkameroon ng sipi ng banal na kasulatan. Pagnilayan ito, isabuhay ito sa ating pagkakabuhay na magsisilbing point of reference, halimbawa, lantad at talagang katunayan na tayo'y tunay na Kristiyano. Naalaala ko doon sa Romans chapter 12, binanggit doon ang buhay Kristiyano. Binanggit din doon sa Galatians, napakagandang liham ni San Pablo. Hindi na ako ang nabubuhay sa ganang sarili ko. Si Kristo na ang nabubuhay sa aking pagkatao. At ito'y dapat na maging sanhi din ng pamumuhay nating totoo bilang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa inaugali at mga pinaggagawa. At tayo bilang lingkod ng misteryo o hiwaga ng Diyos, ibahagi natin ito sa ating kapwa. As a good example, a role model. Kaya po patuloy ko pong hinahamon ang pagiging good and effective parenting. Kayo mga ninong at ninang, inyong ibahagi sa inyong anak at inaanak ang katunayan ng ating pananampalataya, sapagkat we need to tell the world of His love. Namumutawi yan sa mga labi ng Santo Papa. Kaya hindi ko malimutan si Pope John Paul II. Yung kanyang pangalan, pinagtagni yung buhay at kabanalan ni San Juan at saka ni San Pablo bilang makabagong Pedro. Inaakit niya ang mga kabataan na maging epektibong tagapagdala ng magandang balita ng kaligtasan, overcoming their imperfections. Kaya dito po sa ating pagninilay kay San Pedro at San Pablo, yung naging kanilang pagbabagong buhay. Ano? Itinatwa ni San Pedro, pero nung muling nabuhay ang ating Panginoon, nandun ang kanyang rehabilitation, yung kanyang genuineness of conversion. Inatanong siya ng Panginoong Hesus, Kung iniibig siya. Pagkat sabi niya ay siya'y nakahandang ibigay ang buhay at inasansala pa yung ating Panginoong Hesus noon na wag magdusa. Ay sabi get behind me, Satan. So ibig sabihin po nun ay sumunod ka muna, hindi mo naiintindihan yung mga pinagsasabi mo. Kaya mahalaga po yung discipleship. Kasi yung salitang disipulo, literally, ibig sabihin nun ay pupil. Learner. Ano? Kaya we need to learn the beauty of our faith and put it into life para maging genuine tayo. Hindi tayo peke sa ating buhay bilang asin at ilaw ng mundo. Pagkat ang lahat ng kabulukan at kamatayan, tayo'y dapat maging sanhi ng buhay. Kaya nandoon ang hamon sa pagpapakumbaba. Ang Diyos ay nagpakumbaba, total self-giving, kenosis, para siya'y magmahal, para siya magligtas, at para siya magbigay buhay. Harinawa, ito ang ating maging tadhana at kapalaran bilang mga mananampalataya, katulad ng mga pangunahing haligi ng simbahan, San Pedro, San Pablo. Matatag, masigasig, dadalhin ang magandang balita ng kaligtasan sa mga larangan ng buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang na Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Pontius Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa magmaghahandog ng sobre, pakihulog na lang po sa buslo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Magsitayo po lahat. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay na aming inihahandog para sambahin ang ngalan mo ay patnubayan nawa ng panalangin ng mga apostol na magharap dinawa sa amin bilang mga nakatalaga sa iyo para ipagdiwang ang paghahain ito sa bagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumain niyo rin. Kanino ninyo itinaas ang inyong puso at diwa? Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Niloob mo ngayoy aming ikagalak na si San Pedro at San Pablo'y kapwa matapat sa pananampalatayang inihayag at iniliganap. Binuo ni San Pedro ang sambayanang tinipon ng anak mong pinanaligan ng ilan sa Israel noon. Si San Pablo'y tagapagturo at tagapagpaliwanag sa iba't ibang mga tao na nais mong matawag. Silang dalaway mayroong magkaibang larangan sa paglilingkod kay Kristo sa iisang sambayanan. Kapwa sila, tinamo ang putong ng tagumpay na ngayoy dinarakila sa buong sanlibutan. Kaya kaysa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupuga sa iyong kadakilaan. Dinarakilan ang lahat, ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggala. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan na iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad na mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo't pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Pong Jesus naming mahal, iligtas mo kami tanan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkabatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat mong tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng tanang kaparian maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ang mga kaluluwa sa purgatorio, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kaniyang kalinisang esposo, kaysa ng mga apostol, San Pedro, San Pablo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, Santo Tomas, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal ng pamilya. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin. Sa nagkasala sa amin, at huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpagkailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumainyo rin. May pagmamahal, kagalakan, kapatawaranan, magbinigayan kayo ng kapayapaan at solemnity of Saint Peter and Paul, blessing sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Wika ni Pedro kay Jesus, kayo Kristo, anak ng Diyos. Si Jesus na may sumagot, ikay Pedro, batong subok, saligan ng bayan ng Diyos. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pangbansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo po lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan at mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay makapamuhay nawa bilang iyong sambayanan, manatili sa itinuro ng mga apostol sa paghati-hati ng tinapay, nagkakaisa ng damdamit isipan at pinatatatag ng iyong pagmamahal sa magitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga-Petrelsina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Banggitin ng tahimik ang mga personal na kahilingan. Di mang karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyo pong mapapansin ay isinasagawa na natin ang pagsasaayos ng extension area sa gilid ng main church at ang menu repairs ng Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa mga may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyari makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang osteria ay lugar dito sa pambansang dambana na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito. Itinayo natin ito bilang bahagi ng updated complementary norms to the 1983 Canon Law and requirement of the CBCP as a national shrine. Kaugnay nito ay mahigpit tayong pinapaalalahanan sa ating panawagang Clego, Clean as You Go, sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang dambana, lalo't higit sa osteria. Ipinaalam din po sa lahat na gamit ang ating main arc entrance, tayo ay may mga malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Ikaapat, mga kapiyo, palagi po nating tandaan na ang pambansang dambana ay isang sagrado at banal na lugar. mangyaring sa pagbisita natin dito ay sundin ang mga tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang sa ating Panginoon. Ikalima, isang patalastas. Bahagi ng layo ng pagpapaunlad at eksperimentum ng parokya at pangbansang dambana ni Santo Padre Pio, simula po ngayong Hunyo ay sa kapilya na ng San Pedro at pagdiriwang ang mga pamparokyang gawaing sakramental tulad ng binyag, kasal at mga katulad nito. Gayunpaman ang inyong makikita ang mga pagdiriwang ng kasal dito sa main church, ngayong mga buwan ng Hunyo at Hulyo ay mga nakareserve na schedules noong nagdaang taon pa at nagkataong napasabay naman sa pagsasaayos ng Divine Mercy Sanctuary. Mangyari makipag-ugnayan kayo sa opisina para sa mga paglilinaw at katanungan. Ang susunod pong misa ay sa ganap ni 10:00 ng umaga. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Magsitayo po lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sanlibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa time-team na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang ang lahat na dumulog at magdasal, gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoong Jesucristo at ng mga banal magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig nawang ito'y magpaalaala ng pagkikisa sa pagpakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ako po si Reverend Father Ulysses Santos Rivamonte, taga Marinduque, Diocese of Boac. Patuloy po kaming humihingi ng inyong pagmamahal, panalangin at tulong, donasyon para sa ipinagagawa naming bahay pari na magsisilbing tahanan ng mga nakatatanda at higit sa lahat, may sakit naming pari. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos na nagpatibay ng inyong pagkaanib sa kanyang simbahan at naitinayo sa ibabaw ng matatag na bato ng pananampalataya ni San Pedro upang kayo magkaroon ng pananalig na walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa kayo ng Diyos ng ulirang pamumuhay na makaakit sa kapwa-tao para mapalapit kay Jesucristo sa magitan ng aral ng pananampalataya na sinikap ituro ni San Pablo na kapiling niya magpasawalang hanggan. Amen. Ang mga susi ng langit na nasa pag-iingat ni San Pedro at ang salita ng Diyos na ipinahayag ni San Pablo, ang kanilang katapatan hanggang kamatayan at ang kanilang pagdalangin para sa inyong kapakanan ay maghatid nawa sa inyo ng kinamtan ni San Pedro, pakundangan sa kanyang pagkapako sa krus at sa pagtanggap ni San Pablo ng korona ng buhay, pakundangan sa kanyang pagtitiis, mapugutan, yon ang ayang buhay na walang hanggan. Amen. Pagpalain tayo na makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa'y inialay, pinagdiwang na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan, upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran tuwina. Salamat sa Diyos. Salamat po. Umayon at ipayag, kanyang pagkalingat abang, isa buhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Ang mga kasubo. Tayo pa sumubo.